Good evening, everyone. This is Marion Javel M. Labrador, your reporter for tonight, and my topic was all about learners with exceptionalities. Learners with exceptionalities refers to individuals whose physical, behavioral, or cognitive performance is so different from the norm that additional services are required to meet the individual needs. Ito ay tumutukoy sa mga individual na ang pisikal, pag-uugali o nagbibigay malay na pagganap ay ibang-iba sa karaniwan na ang mga karagdagang serbisyo ay kinakailangan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga individual. Let us differentiate disability from handicap. Disability refers to a functional limitation of a person that interferes with the person's physical or cognitive performance like ADHD. Ito ay tumutukoy sa isang functional na limitasyon ng isang tao na nakakasagabal sa physical o cognitive performance ng tao tulad ng ADHD. Handicap refers to a limitation imposed upon a person with disability by society such as lack of access for people in wheelchairs. Ito ay tumutukoy sa isang limitasyon na ipinataw sa isang taong may kapansanan ng lipunan tulad ng kawalan ng access para sa mga tao sa wheelchair. There are two categories of exceptionalities. The first one is the specific cognitive or academic difficulties, and the second one is social or emotional and behavioral difficulties. Let us tackle the specific cognitive or academic difficulties. The first one is the learning disabilities. It refers to a disorder in one or more of the basic psychological processes in the understanding or using of language, written or spoken, which may manifest itself in difficulty performing basic tasks like arithmetic, reading, writing, spelling, or attention. Ito ay tumutukoy sa isang kaguluhan sa isa o higit pa sa mga pangunahing psikolohikal na proseso sa pag-unawa o paggamit ng wika, nakasulat o sinasalita na maaaring magpakita mismo sa kahirapan sa pagsasagawa ng mga pangunahing gawain tulad ng arithmetika, pagbabasa, pagsusulat, pagbabaybay o atensyon. The next one is the attention deficit hyperactivity disorder, or what we so called the ADHD. It is manifested in either or both of these. Number 1, difficulty in focusing and maintaining attention, and second, recurrent hyperactive and impulsive behavior. Ipinapakita sa alinman o pareho sa mga ito ay ang kahirapan sa nakatuon at pagpapanatili ng atensyon. Pangalawa, ang paulit-ulit, hyperactive at impulsive na pag-uugali. Speech communication disorder. People with speech problems can understand language code, rules governing word construction, meaning, grouping, and pragmatics, but are nevertheless unable to communicate with clarity due to stuttering or rough, hoarse, or nasal-sounding voices. Ang mga taong may problema sa pagsasalita ay nakakaunawa ng code ng wika, mga tuntunin na mamahala sa pagbuo ng salita, kahulugan, pagpapangkat at pragmatika. Ngunit gayon pa man ay hindi nila kaya makipag-usap ng malinaw dahil sa pagkautal o magaspang o pangilong na boses o paos na boses. The social or emotional and behavioral difficulties. The first one is autism. It refers to a developmental disability affecting verbal and nonverbal communication and social interaction. Autism is generally apparent prior to the age of 3 and is characterized by repetitive behaviors, difficulty adapting to new environments, and unusual responses to sensory stimulation. Tumutukoy ito sa kapansanan sa pag-unlad na nakakaapekto sa pandiwa at di-verbal na komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang autism ay karaniwang nakikita bagong edad na 3
at naiilarawan ng mga paulit-ulit na behaviors, kahirapan sa pag-adapt sa mga bagong kapaligiran at hindi pangkaraniwang mga tugon sa pandaman sa pagpapasigla. Mental retardation. It refers to a substantial limitations in present functioning characterized by significantly sub-average intellectual performance and limitations in a number, two or more, of adaptive living skills such as home living or social skills. Ito ay tumutukoy sa malalaking limitasyon sa kasalukuyang paggana na naiilarawan sa pamamagitan ng makabuluhang sub-average na pagganap ng intelektual at mga limitasyon sa isang bilang, dalawa o higit pa na mga kakayahang umangkop sa pamumuhay tulad ng pamumuhay sa bahay o kasanayang panlipunan. Emotional or conduct disorder. The term emotional or conduct disorder refers to a condition lasting an extended period of time and to a marked degree adversely affects a child's educational performance. Ang terminong emosyonal o karamdaman sa pag-uugali ay tumutukoy sa isang kondisyon na tumatagal ng mahabang panahon at sa isang markadong antas ay negatibong nakakaapekto sa pagganap ng edukasyon ng isang bata. The physical disabilities and health impairments. Physical and health impairments. This involves physical or medical conditions, usually long-term, including one or more of these. 1. Limited energy and strength. 2. Reduced mental alertness. And 3. Little muscle control. Ito ay nasasangkot ng pisikal o medikal na mga kondisyon, karaniwang pangmatagalan. Kabilang ang isa o higit pa sa mga ito. Una, limitadong enerhiya at lakas. Pangalawa, nabawasan ang pagka-alerto sa pag-iisip. At pangatlo, kaunting kontrol sa kalamnan. Severe and multiple disabilities refers to the presence of two or more different types of disability at times of a profound level. The combination of disabilities make it necessary to make specific adaptations and have more specialized educational programs. Tumutukoy sa pagkakaroon ng dalawa o higit pang iba't ibang uri ng kapansanan sa mga oras ng malalim na antas. Ang kombinasyon ng mga kapansanan ay ginagawang kinakailangan upang gumawa ng mga partikular na adaptasyon at magkaroon ng mas espesyal na mga programang pang-edukasyon. The sensory impairments. Visual impairments. Visual impairments can be divided into low vision and blindness. Individuals with low vision can function but with assistance of optical or non-optical devices and environmental modifications and/or techniques. Ang mga kapansanan sa paningin ay maaaring nahahati sa mahinang paningin at pagkabulag. Ang mga individual na may mahinang paningin ay maaaring gumana, ngunit may tulong ng mga optical o hindi optical na aparato at mga pagbabago sa kapaligiran at mga diskarte. Hearing impairments. Hearing impairments can be subdivided into hard of hearing or profoundly hard of hearing or deaf. People in the latter groups can rely on audition as a primary avenue for assessing information, even with the use of hearing aids. Those classified under the former rubric can process auditory information, usually with the help of a hearing aid. Ang mga kapansanan sa pandinig ay maaaring hatiin sa mahinang pandinig o malalim na pandinig o bingi. Ang mga tao sa mga huling grupo ay hindi maaaring umasa sa audition bilang isang pangunahing paraan sa pagtatasa ng impormasyon kahit na sa paggamit ng mga hearing aid. Ang mga inuri sa ilalim ng dating rubrik ay maaaring magproseso ng auditory information kadalasan sa mga tulong ng hearing aid. Giftedness. Gifted children possess demonstrated or potential abilities that give evidence of high performance capabilities in areas such as intellectual, creative, academic or leadership, ability or visual or performing arts. Ang mga batang may likas na talino ay nagtataglay ng mga ipinakita o potensyal na kakayahan na nagbibigay ng ebidensya ng mataas na kakayahan sa pagganap tulad ng intelektual, malikhain, akademiko o kakayahan sa pamumuno
of visual at performing arts. People First Language. What is People First Language? Just as the term would imply, this language trend involves putting the persons first, not the disability. Avoiding generic labels. People with mental retardation is preferable to the mentally retarded, emphasizing abilities, not limitations. For instance, uses a wheelchair is preferable to a confined to a wheelchair. Avoiding euphemisms such as physically challenged, which are regarded as condensing and avoid the real issues that result from a disability, and avoiding implying illness or suffering. Had polio is preferable to is a polio victim, and has multiple sclerosis is preferable to suffers from multiple sclerosis. Thank you and God bless.